Alright guys, welcome po sa another video ng Mojo Shop. So, ang topic natin today is about this speed meter, no? Yung cable ng speedometer natin. So, para sa akin po, kahit iatras po natin iatras ang motorcycle natin, para sa akin lang naman, ano, hindi po mapuputol yung kable natin ng speedometer, no? As long na, ayan, pakita ko sa inyo as long na, set ko yung camera ko ayan, okay, tanggalin natin to. So guys, watch carefully ito kasi yung maraming question yung kabibili lang ng Yamaha AC is ilang buwan pa lang no putol kaagad yung speedometer cable. So guys, ito yun. Kasama po kasi sa maintenance natin tong cabling to, no. So basically kaya siya napuputol, ito ang dahilan. Yan, nakita niyo po. Yan. Kalawang. So like I've said, kailangan natin i-maintenance 'to Kita niyo putol, because of the rust. So rusty na siya kaya napuputol, no? So madali lang naman po i-maintenance 'to, no? Put some oil, 'wag yung pinag-change oilan, bad 'yun. Yung bagong oil, no? 'Wag na 'wag po natin lalagyan ng used oil 'tong kableng 'to kasi mas kukunat siya at the same time, yung used oil po kasi is marumi na po. So imagine niyo, marumi na nga yung kable may kalawang na tapos lalagyan niyo pa ng used oil. So ano mangyayari? Tsaka gamit po natin 'yan kaya pag-ingatan natin at bigyan natin yung the best para maiwas tayo sa aberya. So mapapansin po natin yung measurement ito is hanggang dito na lang, no? So putol na siya, no? Uh, Kailangan natin baklasin yung yung headlight para matanggal natin itong cabling to, no? Then kakabit natin doon sa may saksakan doon ng ng gear parang yung speedo cable na to, no? May buksan natin to para makita natin. So guys, pagtatanggal po ng natin, tatanggalin yung tatlong tornilyo, isa, dalawa, tatlo. So, yan yung tatlong tornilyo. Then, kuha kayo ng pliers. Pag po naputulan kayo ng speedometer cable, tanggalin niyo po kagad kasi nag-i-stack up po yan. Ayan. So, yan po. So, tanggalin niyo. Silipin niyo guys Tingnan niyo maigi kung gaano kakapal ang kalawang. Ayan. So, yan po yung pumuputol sa kable natin. Ayan, kalawang. Tingnan niyo. Pulang-pula yung kalawang. Diba? So, hindi hindi ako naniniwala sa pag-atras po napuputol yan. Napuputol po ang kable natin dahil mismo sa kalawang na naka-stack up dito sa kable. No? So, tignan nyo, pulang-pula. Pasensya na po sa nagsasabi na yung napuputol ang speedometer cable dahil sa pag-atras. Kita niyo naman po yung ebidensya kung ba't siya naputol. Yan, sa kalawang. Tumitigas po kasi yung kalawang dyan, then pag atras or abante ninyo, napipilipit siya. Dahil yung mismong yung parang cable housing niya is puro kalawang ang loob. No? So, i-maintenance po natin, lagyan po natin ng oil. Wag po use oil, ulitin ko po wag po gumamit ng use oil sa pag-maintain ng cable. Okay? Ito yung cable natin. Yan. Parehas sa parehas.
So, ang tanong, Sir Jo, paano kung walang makuhang pang-essay na speedo cable, no? Okay guys, ganito lang po yan. Tignan nyo po yung binili ko ha. Cable ng Mio. Yan, pang Mio. So, ang problema lang dyan, actually di naman talaga problema eh. Makikibawas lang po yan. Kasi ito yung cable ng Yamaha essay, no? Ito yung sa Mio or sa YBR. Yan ang replacement natin dyan, no? So, mapapansin po natin, mahaba. Yan, mahaba, di ba? So, kailangan lang natin putulan to para mag-fit sa gearbox ng Yamaha SZ. So, subukan natin ha. Ipakita ko sa inyo kung paano gagana yan. Kasi parehas lang naman po yan actually ano. Ang diferensya lang nilang dalawa is mahaba talaga yung pang Neo or yung pang YBR no. So make sure na pag pintulan po natin ito, matalim po yung gagamitin natin pang putol na pliers. Kasi if ever na mapurol, naghihimulmul po yan. Meron po kasing mga hibla na parang alambre yan. Gumamit kayo ng mapatalim na pliers or i-grind po ninyo para mas maganda ang pagkakakat. Pero kung may pliers naman kayo na magandang klase, pwede na po yun. So, iwasan po natin maghimulmol para hindi tayo mahirapan or para hindi makasira ng gearbox. No? Kasi magbabara yan dyan kung sakasakaling hindi pulido ang putol natin yan, nagbabara yan dyan. Putulan ko para magkaroon kayo ng idea kung anong replacement ang pwede sa Yamaha SA, especially yung speedo cable. So next naman na ito topic ko yung replacement ng throttle cable. No? Next video ko. Pwede kong ipakita sa inyo kung paano gawing single throttle to para hindi umiipit yung return cable. Salamat po sa panonood. At shout out nga pala kay bro, kaway, yun no. Siya po yung naging cameraman ko for today. Salamat po sa pag subscribe and sa panonood ng video ko. Sana po kahit paano nakatulong po tayo. And lagi pong tandaan, keep safe, ride safe, and God bless us. Oh, pala yung single throttle yan.